Binalot o kung sa salitang Tagalog, baon. Dito hango ang pangalan ng isang bayan sa Pangasinan. Sa sentro nito, mayroong airport. Nakamarka rin sa kasaysayan ng bansa. Ang galing ng mga tao dito. Marahil, alam mo na ang bayan na tinutukoy ko. At tama ka sa hula mo. Ito ang bayan ng Binalonan. Gaya sa salita kung saan ito hango, baon pa rin ito ang makulay na kasaysayan, mayamang kultura hanggang ngayon. Ang mga ito makikita sa isang espasyo, ang Museo de Binalonan. Sa labas pa lang, mararamdaman na ang tila nostalgia feels at pagpasok, bubungad sa iyo ang Old Binalonan Town. Dito kasi nakalagay ang digitally enhanced na Velarde map. So we have here on this side, this is actually the Binalonan old map or ang tinatawag po nating Murillo Velarde map of 1734. So bali dito po pinapaniwalaan po natin na ang mapa pong ito ay ginawa po or iginuhit po ng isang praile o ng isang Spanish priest. Iginuhit daw ito ng isang Dominikanong praile na si Praile Murillo Velarde. Kapansin-pansin din ang isang hapagkainan. Ganito raw ang normal na estilo ng pagkakaayos ng hapag noon. Tampok din ang natatanging mga tao, hindi lang sa Binalonan, kundi maging sa buong Pangasinan. Gaya nila Carlos Bolosan, F. Sionil Jose, Ramon Gico Sr., Juan Gico Macaraeg. Nandoon din ang obra ng father of modern painting na si Victorio Idades. Sa isang sulok ng museo, makikita naman ang koleksyon ng mga Filipiniana. Alay ito kay dating First Lady na si Eva Macaraeg Macapagal, ang ina ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Dahilan para isa siya sa mga nanguna sa pagbubukas ng museo noong Biyernes, August 14. Bukod sa mga kasaysayan, bida rin ang galing ng mga Pangasinense artist. Sa kabilang panig kasi ng museo, makikita ang iba't ibang obra ng mga local artist. Kabilang na ang pintang ito na naiguhit pa taong 1988. I'm very proud and privileged kasi yung mga art piece ko nakatago lang. Naka-storage lang. Naging espasyo rin ito para sa mga rising artist. The fact na nandito kami and we get to showcase our talent and in front of these important figures in our nation and in Binalonan, we feel very seen and we aim to inspire more people through our art. Enjoy tuloy ang mga namasyal sa paglilibot sa loob ng museo. Super, eye-opener kasi yun nga, parang nandyan na lahat, tsaka visually appealing din siya. So parang pag nakita mo, ay ito pala yung ginamit niya noon, ito pala yung ano. So I think very important na may nakikita pa rin tayo and hindi lang yung sinasabi sa atin. Kasi baka, alam mo yun, parang sinabi nga sa atin, pero at least ito may parang madadala tayo or mabibitbit sa memory natin na visuals. At least nakikita natin kung saan nagmula, no? Makikita natin kung ano yung... It also gives a perspective kung paano ang buhay dati. Ito pala yung history ng ng mga nakalagay na ganito na pumasok ko parang ngayon lang kasi nakakita ng mga ganun mga old mga dinidisplay nila dito. Madami po ako matutunan dito po kasi madami pong nakikita at mga nababasa din po, ganun. Ang lahat ng ito, bahagi lamang sa katuparan sa pangakong pagpapahalaga sa yaman, bunga ng kasaysayan. Ang Binalonan, naipapakita ng galing as you observe naging matatag, maganda na ang Binalonan. At actually, ang masasabi ko dito sa Binalonan, ito hindi kami nagdedepende sa mga era. Self-supporting na itong Binalonan. We give importance to history, culture, heritage. Kasi if makalimutan mo na yan, kalimutan mo rin yung identity mo. Napakahalaga ng iyong identity. Napaka-importante. And also for you to navigate your future, kailangan mo, you should know who you are and you should also know your past.
Mahalagang hindi lamang yaman ng isang bayan na makita, kundi maging ang kwento at kasaysayan na nagbigay ambag para maabot ang mga ito. Tunay nga na ang sukatan ng kayamanan hindi lamang nakikita sa progresong pang-ekonomiya, kundi natatalasdas din sa kwento, kasaysayang hatid at patuloy pa nitong maihahatid sa susunod pang henerasyon. Jose Robert Inventor, RNG News.